Hello, kumusta na kayo dyan sa mga nag-aaral ng accounting? For today, our discussion would be the part 4 of the basic concepts of financial accounting. Sa bahaging ito, ang ating pag-aaralan ay about the dual entry, about the normal balance, and how to analyze transaction. For the part 4, we will be focusing on the business transactions of a service type. Okay. Then later on, we will be discussing also merchandising and manufacturing. But for this video tutorial, we will be focusing on the service muna. So let us start. So what is the meaning of dual entry? Pag sinabi nating dual entry sa accounting, we have the debit and the credit. However, ang una muna nating ipapasok sa ating kaisipan is what is the point of view of the accountant or the bookkeeper. Pag ikaw ay naglilibro, ang point of view mo ay ikaw mismo yung business. As one concept in accounting explains, yung tinatawag na entity concept, the owners or owner ay distinct and separate from the business. Whereas the accountant itself, ang isip niya, siya mismo yung business. Mahalaga yan because for you to be able to understand what is the debit and the credit for every business transaction, okay, magtatanong ka sa sarili mo. So, ang general definition muna natin ng debit ay values received. Ano yung ating tinanggap? Kaya, kapag nagbabasa tayo ng business transaction, ang itatanong natin sa sarili natin ay ano yung binili, ano ang tinanggap, ano ang binayaran. Ito ay tatlong tanong na kahit ano man dito sa tanong na ito ay masagot mo na, that will be your debit account na madidebit mo. And for the credit naman, pag sinabi natin credit, values given off. Ngayon, ang iyong itatanong ay tatlo rin. Ano naman ang nawala, ano ipinagkaloob, at ano ang ibinigay. So, ang tanong, bakit may tinatawag na dual entry ulit? Kasi may tinatawag na konsepto ng reciprocity sa accounting. What does it mean? Kung meron tayong tinanggap, may nawala. Okay? So, kung magkano yung halagang tinanggap, ganun din yung halaga na nawala o ibinigay. Okay? Aside from the dual entry of accounting, one technique for you to be able to make a recording sa iyong journal entries ay ang tinatawag na normal balance. Ang mga account title ay may normal balance. So, ano ang ibig sabihin niyan? It is also known as the normal increase of an account. So, ang ating tinatawag na mga categories, no, na sa mga accounts natin ay ang assets, liabilities, the capital, the revenue, and the expense account. Okay, acronym yan, ALCRE. So, yung asset at saka ang expense, debit ang kanilang normal balance. Okay, ibig sabihin, nag increase yung account na yan kapag sila ay nade-debit. While liabilities, the capital, and the revenue, pag nakikredit naman, lumalaki sila. So, ang question is, lahat ba ng mga categories ay pwedeng ma-debit at pwedeng ma-credit? Pwede. Kaya lang, kailangan makabisado mo ang normal balance. Kasi pag sinabi natin na asset ay na-debit, lumalaki yung kanyang halaga. Pero kapag nakikredit ang asset, lumiliit o nagdi-decrease ang kanyang halaga. So same goes with the expense account or the expenses account. Once na sila ay nade-debit, lumalaki at pag nakikredit, nababawasan. Pero ang liabilities, ang capital at ang revenue accounts, credit naman ang kanilang normal balance. So once they are debited, nababawasan naman sila. So yun ang ibig sabihin ng normal balance. For merchandising and manufacturing, ang idadagdag ko na lang dito sa account header o yung sa kategorya nila ay yung tinatawag na cost of sales o tinatawag din cost of goods sold.
Ang kanyang normal balance naman ay debit. Okay? So para mas madali nating maunawaan kung paano maglibro, dediretso na tayo sa sample transaction natin. No? I'm going to use the Excel type that would be shared. Okay? So kindly wait for the while I am sharing. So hopefully nakikita nyo na ang aking Excel na nandito ang business transactions ng isang service concern muna because medyo matagal na pag-aaral uli no, kapag ituturo na natin ang merchandising or even the manufacturing. So, I have to delete first no, ang mga sagot kasi nasagutan ko na to dati for some of my students. So, let us study, okay? Using the two concepts no, na sinasabi natin. Una, yung pag-unawa sa debit and credit o tinatawag na ah, dual entry, no? Yung tinatawag na dual entry at yung tinatawag na normal balance. Okay? Kasi kailangan makabisado nyo yan dalawang konsepto na yan para mas madali nyong maintindihan kung paano mag-debit and credit or mag-journal sa tinatawag na general journal natin. Anyway, the general journal format, so we have the date of the transaction, kung kailan naganap yung event, no? And then may particulars, pwede ring account title na kasulat dito, and of course, pwede rin yung nakalagay na explanation. And then we have the PR o post reference, and then you have the debit and the credit. Sa debit and credit, ang nilalagay dito, amounts. Sa particulars, yung debit account title and the credit account title, including the explanation or brief description of the transaction. And you have also the page number. Kasi kung bakit may page number, parang libro, no? May page 1, page 2, since ang tawag natin sa accounting ay basically bookkeeping. So, let's start now. Ang business natin ay isang uri ng car repairs, no? Started operating on June 1. So, ito yung mga transactions na naganap. Isa-isahin na natin sila para ma-apply na natin ang dual entry at ang paggamit ng normal balance. So, ang date ay June 1. Ano ang sabi sa June 1? Joey invested 10,000 cash and invested equipment valued at 20,000. So, ang tanong, ano ba yung ating tinanggap? Sino ba kausap natin? Ang tinanggap natin ay cash. Okay? So, i-journal natin, cash ang tinanggap natin. Ang halaga ay 10,000. Kung magtatanong kayo kung ito ba ay isang uri ng cash on hand or cash in bank, well, ay hindi ko pa siya masagot ngayon. Pero ang ibig sabihin, we just receive a cash. Whether we keep it in our drawer, so cash on hand, or we deposited yung halaga na yan sa bangko. So magagamit natin cash in bank. So still, cash na lang. No? And then aside from cash, we also receive equipment. Okay? So we receive equipment and then the amount is to 20,000. So hindi ko na nilagyan ng currency. Anyway, lahat naman yan peso sign yan. Ano? You may also include, of course, if you wanted to. So just for the purpose of discussing the logic entry, uh, hindi ko na muna lalagyan. Anyway, so ang tanong, sinong kausap natin? Ang kausap natin si Joey. So si Joey ay ang may-ari sa atin. Remember, ang point of view natin, we are the business. So we receive cash and equipment. Yun ang ating tinanggap. Yun ang ating, wala tayong binili. Wala tayong binayaran dito, pero may tinanggap tayo. So na-identify mo na yon as your debit bilang cash at equipment. And then ang ating credit, ano ba nawala sa atin? Hindi mo masagot, di ba? Ano ang ibinigay natin? Wala naman. Pero pwede nating sagutin yung tanong na ano ba ipinagkaloob natin? Pinagkalooban natin si Joey ng tinatawag na capital account. Ipinangalan natin kay Joey yung capital account dahil siya ay nagbigay sa atin ng halagang cash at equipment at ang total nun ay 30,000. Okay? So ano ang epekto nito sa ating equation or accounting equation?
Since ang cash at equipment ay parehas asset, so it is debited on the normal balance. So nag-increase ang ating cash and equipment. Ang capital naman kinredit natin and ang normal balance ng capital ay credit. Therefore, it is also an increase in the equity or in the capital account ng may-ari. So pag nabasa ninyo ang invested or investment, automatic nun, ang credit mo agad capital. At ang capital, hindi yan nadidebit sa journal entries. Marami kasi ang entries, no? We have the journal entries, um, adjusting entries, we have the reversing entries, and also the closing entries. So it will be discussed on a different uh, video presentation. Anyway, for June 2, okay, June 2 na tayo. Paid rent on a small downtown garage for 2,500 to cover the month of June. So ang question natin ay ano ba ang ating binili? Hindi mo masagot. Ano ba ang ating tinanggap? Hindi mo masagot. Pero meron kang maisasagot sa ikatlong tanong. Ano ang ating binayaran? Ang binayaran natin ay renta. Okay? So, ang gagamitin kong account title ay rent expense. Why? Because it is for 1 month rent lang. Pero kung ito ay it will cover 6 months to 1 year rent, I would rather use prepaid rent. Okay? So the amount is 2,500. So since ginamit natin yung term na paid, so pag tayo ay nagpe-paid, ano ba nawawala sa atin? Cash. That is why ang credit natin dito ay cash. And then that would be June 2. And then, yung brief description nito, if I'm going to add, balikan ko ang June 1, pwede tayong mag-type ng initial investment. Investment, okay? So, pwede rin lagyan natin ng sa June 2 ng paid rent, okay? Pero alisin ko na lang yung brief descriptions kasi dito naman kinukuha yan sa mga transaction. Pwede mong ulitin yung sinabi niya diyan bilang bahagi. Paikliin mo na lang, it becomes your description. Okay, ang mahalaga ay kung ano yung account title natin. Okay? And then for June 3, for June 3, we have purchase equipment on account. Kung ito ay tatagalogin natin, bumili ng equipment at ito ay inutang. So, ang ibig sabihin ng on account ay utang or inutang or nakautang. Ang halaga ay 8,000. So, ano ang ating binili? So, ang ating binili, siya yung ating debit equipment. Ito ba ay ating binayaran? Hindi. Ito ba ay inutang natin? Yes. Ano ang ating credit pag tayo ay umutang? Ang credit natin ay accounts payable. Ang magkano ang halaga niyan? 8,000. So, ano ang epekto nito sa normal balance natin at sa ating accounting equation? So, na-debit natin ay equipment. It is a type of asset. So, debit yan. Normal balance ng asset ay debit. That is why it is an increase in the asset. While accounts payable is a type of a liability account at ang ating liability, ang normal balance ay credit. Therefore, increase din sa utang. So, increase in asset, also increase in liability. Okay? So, for June 6 naman, paid 100 pesos to sponsor a local sports team. Ano ibig sabihin nun? Meron daw tayong binayaran on June 6 na isang uri ng sponsorship. Ang sponsorship, guys, ano yan? Since ito ay about a local sports team, more or less it is a promotional type of expense. So this one is a promotional expense or marketing expense. Pwede ring advertising expense. Okay? So, since we paid, so ang ating credit ay cash. So, kung napansin ninyo, no, sa mga nagsisimula pa lang mag-aral ng pag-journal, ang ating account title na credit, naka-indent na. Lahat sila indented. Okay? Samantalang ang ating debit account title, nakadikit halos dun sa guhit. Na? Okay? So, just to make a separation. At saka, yan ano na, art of accounting. No? Kung ito ay sulat kamay, normally, i-italic mo yung sulat mo. Ayan, ganyan siya dapat. Naka-italic siya. Pwede nating i-italic para masundan yung tinatawag na
art of accounting. Okay? Tapos, we're not yet using the PR because the post reference will be used kapag tayo ay ledger na o magpo-post sa T-accounts. So, as of now, hindi mo na. So, for June 6, okay na. Now, June 10. June 10, paid 250 pesos for electricity bill. So, ano ang ating binayaran on June 10? Electricity bill. Ang electricity bill, alam nyo guys, kung nahihirapan kayo, pag nabasa nyo pa lang yung paid, pwede nyo nang unahin yung credit. Unahin nyo na yung credit. Like for example, inuna ko na, credit ko, nawalan ako ng cash kasi nagbayad ako ng 250. Ngayon, ang tanong, ano yung binayaran natin? Electricity. Anong account title kapag electricity? Ang tawag ay utilities expense. Ang utilities expense, ginagamit yan. Light and water, kuryente at tubig. Okay? So, you may use utilities expense. Pagkatapos naman, diretso na tayo sa June 14. Paid employee salaries of 2,000. So again, nagbayad tayo na naman ng cash. So unahin na natin ang cash. I-credit na natin para mas mabilis kayo at mas madali. Susunod na tanong, ano naman ang ating binayaran? Salaries. So salaries, expense. So kung napansin ninyo, lahat ng expense, no? Lahat ng expense, laging nasa debit. Okay? So sa journal entries kasi, the original entry for the expenses accounts, naging nasa debit yan. So, hindi na kayo dapat malito. Wala ka makikita na nasa credit na expense kapag ito ay journal entries pa lang. So, all expenses should always be in the debit side kasi yan ay ating binabayaran. So, magkano ang ating binayaran? Wait, sa utilities, nalimutan ko dito. Dapat kasi laging may debit at may credit. It should always be equal. Sabi nga, sa accounting, kung ano ang halaga na ibinigay mo, yun din dapat halagang tatanggapin mo. Okay? So, lagay natin dito sa salaries, 2,000. And then, 2,000 din yung halaga na ating nilabas. So, kumbaga, pag-uusapan natin ay usaping pag-ibig, no? Kung 100% ibinigay mo sa iyong iniibig, dapat 100% din tatanggapin mo. Kaya, if you're going to apply accounting sa iyong buhay, di magiging balanse rin ang buhay mo. Well, it's a joke, no? Para medyo mag-enjoy kayo sa pakikinig. Okay, on June on June 15, okay, performed car repair work for customer worth 1,000 on account. Tagalogin natin, no? Gumawa ng repair work sa sasakyan sa isang customer na halagang 1,000 at ito ay nakautang. Ayun, ganun lang. So again, as a business, ang itatanong mo sa sarili mo, ano ba ang iyong tinanggap? Okay? Hindi mo agad masagot no? Kasi, sir, wala akong natanggap dito no? Parang ganun. So, pwede mong balikan yung sinabi ko kanina na unahin mo yung credit na account title. So, ano ba yung ginawa mo? Ano ba yung ibinigay mo? Ang ibinigay mo ay serbisyo. You performed a repair work for your customer. So whenever you are performing or rendering service to your customer, ang credit account title mo ay isang uri ng revenue account. Okay? So gagamit ka ng revenue account. Isa sa mga revenue account ng service type of concern ay um, service income. Pero paalala ko lang, revenue account ay nakabase yan sa uri ng business. For example, this is a repair shop. So ang ating revenue account ay repair income o kaya repair fees, pwede ganun. If our service type of business ay school, ang ating revenue account ay tuition fee. So it is a revenue account no, para sa school. If it is a consultancy, consultancy fee. If it is a law firm, it is a legal fees. If it is a medical type of a company, medical fees, o mga ganyan. Okay? So in this case, gamamit na lang tayong generic na account title ng revenue account for service type, service income. Okay? So tayo ba ay tumanggap ng pera? Ano bang ating tinanggap? Wala tayong tinanggap. Ang tinanggap natin ay utang ng customer.
Kasi ang ibig sabihin ng on account ay utang or nakautang. Ano ang ibig sabihin nun? So, ang tinanggap natin ay accounts receivable. Okay? So, receivable ang ating debit dito. Ibig sabihin, we rendered service, kaya nawalan na ipagkaloob natin yung serbisyo. That is why na-credit ang service income. So, ano ba ang ibig sabihin yan? Bakit, sir, na-credit ang service income? Well, sa normal balance, since revenue, ang normal balance ay credit, therefore, increase din sa ating revenue yan. Okay? So, worth 1,000 pesos. And then, since ang account receivable is a type of asset, so na-debit siya, so increase din sa asset. So, sa mga nagtatanong, bakit naging asset ang accounts receivable? Ang ating number one asset, okay, ay cash. So whenever we are collecting the accounts receivable, it will be converted to cash. That is why all receivables are of course assets. Okay? So that is the notion of the explanation na ating binibigay diyan. And then for June 22, okay, June 22 na. Paid for the equipment purchase from June 3. So, nagbayad daw tayo ng biniling equipment nung June 3. Bakit? O, babalikan natin. Recurring transaction. So, let's check with the original entry ng June 3. Bumili tayo ng equipment at ito ay nakautang. Ang sabi niya, binayaran na daw natin. So, ano bang babayaran natin? Ang babayaran natin, dahil nasa atin naman na yung equipment, so ang madedebit natin ay accounts payable. Babalik ta rin natin kasi ang ating babayaran ay hindi na yung equipment, kung hindi yung utang na. At ano yung utang? Yung accounts payable. And that is worth 8,000. Okay? So, kung madedebit ang liability dito, ibig sabihin, mababawasan siya. Kasi dito sa June 3, credit ang ano no, ang accounts payable. So this one is an increase in the liability since na debit na siya sa June 22, mababawasan na yung utang kasi nagbayad na nga tayo at nawala na tayo ng cash dahil yan ang ating binigay na sa ating supplier. And then next for June 26, receive one half of the amount from June 15 transaction. Tagalogin natin, tumanggap daw tayo ng kalahati ng halaga mula sa June 15. So again, balikan natin ito. Ito yung June 15. So we rendered service, tapos tayo ay nagkaroon ng pautang sa ating customer na tinatawag na accounts receivable. Ang sabi, kalahati daw niyan ay atin na daw natanggap. So kapag tayo ay tumanggap mula sa pautang sa customer, of course, ang ating tinatanggap ay cash kasi tayo ay kumukolekta na. Ano naman ang credit natin? Ang i-credit natin ay accounts receivable. Why? Kasi nga, kailangan mabawasan na yung utang, okay, ng customer. Kasi nagbayad na siya, kaya nga tayo tumanggap na ng cash diyan sa June 26. Okay? So that is our explanation. Tapos, for the last date, June 30, ang transaction natin ay receive a telephone bill for 125 pesos for the month of June, not yet paid. So ano ang ating tinanggap? Ang tinanggap natin ay telephone bill. So ano ang ibig sabihin ng telephone bill? Siya ay tinatawag ding communication expense. So tumanggap tayo ng expense kasi gastos naman talaga ang bayarin sa telepono. Kaya lang hindi tayo makapag-credit ng cash kasi not yet paid pa no? So we didn't paid anything. So therefore, ang ating credit ay instead na cash ay accounts payable. Some other accountants, they're using accrued expense or pwede rin communication payable. Pwedeng ganun. Pero let's use the simple account title which is the accounts payable. So meron tayong communication expense o telephone bill for 125 at ito ay unpaid pa kaya naka-accounts payable pa siya. So that's it. That is a very simple explanation of how to journal a simple transaction from a service type of business. Okay? So ang mapapansin natin dito, all debits must always equal with the total credits then. And that is our general journal
or journal entries for the service type. So for our next discussion, okay, we will be discussing uh, merchandising, still journal pa rin. And then after discussing the periodic and perpetual type of method for merchandising, then diretso na tayo sa ledger hanggang matapos natin yung accounting cycle with the series of our discussion. Thank you and hope na nakasubscribe kayo.